Bago ko umpisahan ang aking pag-share, gusto ko lang malaman o gusto ko lang ipaalam sa mga bago na ang dati kong channel ay Cute Siblings dahil mga bata lang yung aking mga artista. Mga anak ko yung binibidyo ko, kaya ang dati kong name ay Cute Siblings. Simula nung December na nagkaroon ng rules si Lolo, nagpalit na tayo ng pangalan. Yun, kaya naging Teresa Bisaya, pero February na ako humarap sa camera. Kaya siguro nalit na rin yung ating pagka-monetize dahil 1 year na tayo, malit pa rin yung ating bahay at kamo-monetize ko lang. Kaya ito, pakinggan nyo ang aking mahabang kwento. Hello guys! Hello mga mamshi! Hello mga papshi! Welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. Ayan, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ako nag-umpisa kay YouTube dahil 1 taon na natin kahapon, August 5. Kaya naman i-share ko lang kung paano ako nag-umpisa. Bale, 2019 August 5, 2019 ako nag-umpisa, pero dati pa talaga, siguro mga 2016 pa, gusto ko na magganito, kaya lang hindi ko alam kung paano. Parang 2016 pa yata yun, naalala ko talaga, kasi doon pa sa dati naming tinitirhan, lagi kasi ako nanonood ng YouTube. Hindi ako mahilig mag-Facebook, hindi ako mahilig magkipag-chat. Talagang YouTube ako dahil ang mga pinapanood ko ay about sa negosyo. Whoa! Yun na nga, about sa negosyo yung mga pinapanood ko, kasi nung mga 2016, nagbalak sana kaming umuwi na ng probinsya, kaya yun, nagpaparaisip ako or nanonood ako lagi ng mga pag-aalaga ng baboy, pag-aalaga ng manok, pag-aalaga ng itik, ganyan. Tapos yung mga kasi yung pagtitindahan nun, kunti lang yung nagbablog nun, parang si Liberty, si Ma'am Liberty, tapos si Sir Jojo ba yun? Basta yun, 2 lang yata, o 3 yata silang kaya hindi masyadong nakatuon yung pansin ko about sa sari-sari store. Talagang nakatuon yung panonood ko ng YouTube dun sa pag-uwi namin dapat ng probinsya. Tapos yung mga pagluto-luto, yun yung mga napapanood ko. Pero alam ko na talaga yung pag-YouTube ay kumikita, pero hindi ko alam kung paano. Kaya hindi ko rin alam kung paano, kung na pwede pala mag-upload sa YouTube kahit hindi ka pa nakapag-sign in kay Lolo or kay AdSense. Kasi nga huwag niyo ako pagtawanan, pero hindi ko talaga alam kung paano. Nanonood lang talaga ako. Tapos, may kaisipan pa ako noon na kapag nag-upload ka kay YouTube, kapag yung sumasahod ka kay YouTube, may bayad. Kasi nga, di ba, minsan kinukulikot ko yung cellphone ko, may nakalagay doon na payment, parang payment, kaya akala ko may bayad yung pag-YouTube. Tapos, nung 2019 nga, August 4 or 3, August 3 yata yun, aksidente na hindi aksidente, sinadya ng anak ko, na hindi ko alam. Nag-upload yung anak ko na nagulat. Tapos pagka umaga ko na nakita, sabi ko, ano ba yun? Sinabi pala niya sa akin na may in-upload siya sa YouTube. Nagulat ako. Ignorante lang yung peg, di ba? Nagulat ako. Yung anak ko ay 10 years old or 11 yata nun. 11 years old. Nagulat ako kasi sabi ko, pwede pala mag-upload sa YouTube. Sabi niya, oo ma, dali lang naman eh. Nagtaka ako kasi tinignan ko, may views na agad. Siguro 6 views na nagmamadali. Siguro 6 views na agad. Di sabi ko, hala, pwede pala mag-upload sa YouTube. Kaya lang, paano? Di ba? Ang alam ko kasi, yung mga nag-YouTube is kumikita. Kung ganun lang yung ginawa ng anak ko, nag-upload lang siya, paano kami masabing nagsasahod or kikita, kasi wala naman kaming ginawa, nag-upload lang. Paano kami makukontak, di ba?
Kung yung iba, nagpapatotoo na yung iba nag-upload sila start na wala silang alam na sumasahod pala kay YouTube. Ayoko. Pero ako talaga, ito, ang i-share ko sa inyo, talagang may alam na ako about sa pagsasahod kay YouTube. Kaya, yun. Hindi ko tinigilan yon siguro August 4, di ba? Maghapon ko talagang trinabaho yun. Inalam ko kung paano, kung saan ba, kung paano mag-contact yung YouTube at saka kami, kung paano, yun, nalaman ko, na-search ko yung AdSense, di ba? Tapos dahil sa pagka-ignorante ng inyong tendera, binura ko yung unang upload ng anak ko dahil ang akala ko, pag nag-sign in kami, hindi na makakasali yun dahil kasa-sign in ko lang. Ang pala, kahit pala hindi pa ako nakapag-sign in, makakasama na agad yun, di ba? Di sayang nang hinayang ako dun sa 6 views ng anak ko dahil one day pa lang may 6 views na. Tapos, nabibingi ako. Tapos yun nga, tapos yun na nga, di nabura ko na yung unang upload ng anak ko. Ngayon, gumawa kami ng nag-upload na kami. Pero ang gusto ko talagang upload nun ay itong tindahan ko, yung pagpunta-punta ko sa Divisoria, yung pamimili ko. Ang problema, nahihiya akong humarap sa camera. Hindi pa ako handa na humarap sa camera. Nahihiya talaga ako. Kaya, ang ginawa ko, yung mga anak ko, yung lagi kong ina-upload. Sila yung binibidyo ko, yung time na gumagawa sila ng ice cream, tapos yung naglalaro lang sila, tapos yung pumunta kami ng Divisoria, nag-ikot kami sa Divisoria, talagang binibidyo ko sila, yung mga product, yung mga item, kung magkano, kaya yung madami kaming video sa Divisoria, sila yung artista ko. Tapos may time na nag-unboxing, tapos nag-grocery, yun, yung anak ko talaga, yung mga anak ko. Tapos, nagtataka kayo kung bakit 1 year na ako, maliit pa lang yung bahay ko, tapos kamo-monetize ko lang. Dahil yun nga, mga anak ko yung mga upload ko. Bali, umpisan ko nga sa umpisa. Dahil, yun nga, di ba, August. Nung August din yun. May satangan po kayo. Tapos yun, yung paka-sign up ko agad kay AdSense, nung August 5, nakapag-sign up ako agad. Inalam ko yung, pero bago pala yun, nahirapan talaga akong mag-sign up kay AdSense. Bali, nakakuha ako ng idea kay Breederhoods, kay Tammy Kikoy. Yan, pinagtugma-tugma ko yung ginagawa nila para makuha ko kung paano makapag-sign in kay AdSense. Tapos, inalam ko yung mga bawal, basta inalam ko lahat talaga dahil, ibig ko sabihin, nag-umpisa talaga ako dahil, yun nga, alam ko na kahit paano, kumikita or sumasahod kay YouTube. Kaya, syempre, kailangan, meron tayong, inisip ko, extra income na rin yun, sayang. Tapos, yun nga, simula nun, nung mga time na yun, hindi ko alam yung mga live, na may mga nagla-live. Ang ginagawa ko pa nun, scroll lang ako ng scroll sa YouTube. Pag may nakikita akong medyo malilit lang yung bahay, yun, dinidikitan ko. Nanonood. Alam ko na nga, di ba? Manonood ka muna, tapos saka mo pipindutin yung red, tapos magko-comment ka, yun. Alam ko na yun. Tapos one time, sa kaka-scroll ko, nakatagpo ako ng nagla-live. Yun. Di nakakita ko ng nagla-live. Di doon, nag-umpisa na yung lagi kong pagpupunta sa live, nangingisda, dahil madali pang mangisda nun. Tapos, doon ko nakilala sila Vine Trust, si MB Survivor, ano ba yun? Si Ricky and Marichu, basta meron pa akong mga nun, hindi ko lang matandaan yung iba, dahil nakatutok talaga ako sa pangingisda nun. Hindi ako nakatutok sa kasi parang wala pang, hindi ko lang alam, kasi parang wala pa nun mga tindahan, hindi ko lang maalala. Dahil talaga nakatuon yung pansin ko sa pangingisda. So, mga December yata yun, yun, nakilala ko na, nakadikit ko sila Ate Rose and Dave, si Kuya AJ Quiampo, pero as in, dikit lang, wala pang mga sabihin na magpagka-close or
pabalik-balik, wala pang ganun. As in, dikit lang. Yun parang yung natatandaan ko. Tapos yung mga, di ba, December ngayon. Mga January, ganun pa rin. Pero siguro mga ilang buwan, nakuha ko na yung 1K subscriber. Dahil talaga namang pinagpuyatan ko yun, pinagpaguran ko yun na mamaya magbibigay ako ng tips para sa mga bago na wag niyong gagayahin yung ginawa ko o ginagawa namin dati na talagang pahirapan. Dahil talaga noon pinagpuyatan ko, pinagpaguran ko yung pangingisda. Bibigyan ko kayo ng tips mamaya kung ano yung mga pwede nyong gawin na para hindi na kayo gumaya sa amin. Tapos yun nga, hindi ba 1 year na tayo, pero kamo-monetize ko lang dahil hindi tayo katulad ng iba na pinalad agad. Dahil wala pala akong wifi noon. Naglo-load lang ako ng 50 pesos, 30 pesos, or 300 for isang buwan. Kaya lang problema ko noon, lagi akong loading. Kaya kahit tapos ang sipag kong mangisda noon, pero inabot din ako ng ilang buwan bago ako makakuha ng bago ko makuha yung 1K banana. Tapos yun na nga, nag-January na ganun lang lagi kong ginagawa. Hindi pala, December pala, nagkaroon ng bagong rules si Lolo na bawal yung bata, limit lang yung ads daw. Tapos dahil mga bago pa lang yung rules na yun, natakot kami mga YouTuber na baka hindi kami ma-monetize dahil mga bata yung upload namin. Kaya ang ginawa ko, nag-stop kami noon ng upload. Yun lang ginagawa ko, nangingisda, hindi na ako nag-upload sa mga bata. Tapos masyado seryoso kasi inaalala ko pa pinefresh ko pa yung utak ko, actual. Tapos yun na nga, diba, December yun. Nung mag-January, ganun pa rin yung ginagawa ko. Pupunta ako sa mga live. Kasi parang nakatutok pati yung pansin ko nun sa mga taga Bicol. Dahil may mga nagla-live nun na taga Bicol. Dahil taga Bicol ako yun. Yung pinupuntahan ko sila. Doon ako nangingisda. Basta ang tumatak lang sa utak ko nun sila Vine Crush, yung MB Survivor. Meron pa nung yung Pilipina na sa ibang bansa, nakalimutan ko lang ang pangalan. Tapos sila Ricky and Marichu, yun, parang sila lang tumatak sa isip ko, pero marami pa ako napupuntahan nun. Tapos nung mga January, ganun pa rin, nagplano na akong magpakabit ng wifi, pero hindi ako nagplano magpakabit ng wifi para lang sa YouTube, hindi. Nagplano ako magpakabit ng wifi dahil nagbabalak ako ng negosyong piso wifi, yun. Kaya syempre dahil nagbalak ako ng piso wifi, kahit pa paano makaka-libre na rin tayo pa YouTube. Wait lang, maingay. Yun. Kaya nung February, ayan na, nung February nagpakabit na ako ng wifi. Syempre dahil may wifi na tayo, hinihintay ko na lang yung piso wifi ko, yung vending machine. Kaya habang hinihintay ko yung vending machine dahil may wifi na tayo, yun, nag-start na akong mag-live. Pero kung mapapansin nyo, diba, yung mga una kong vlog, sabi ko nga, hindi akong humaharap, yung mga anak ko lang dahil nahihiya ako. Kaya nang mag-live, kinapalan ko na yung mukha ko, tapos sinama ko yung mga pamangkin ko. Bali, 3 kami na nagla-live. May 2 kami, may 3 kami, minsan marami pa kami nagla-live. Tapos yun, hanggang nakilala ko na, hindi pa pala, bago pa pala akong mag-live, nakilala ko si Rose Jam 11, yun, si Rose Jam 11 dahil siya yung nakapansin sa akin nung may hinaing ako kay grocery. So, naalala ko pala, si Rose Jam 11, yung, parang siya yung tawag dito, yun na nga. Hindi ko lang matandaan kung nakapag-live na kami ng mga pamangkin ko nung time na may reklamo ako nun sa grocery. Ngayon nag-comment si Rose Jam 11. Tapos doon nagsimula na yung conversation namin lagi. Tapos hanggang nag-PPM na kami, naging friends na kami sa Facebook. Tapos nung nagla-live na ako, doon ko nakilala sila Impacto Guap, si Happy Cats 8,
Si Maymay Selva, kakilala ko na dati pa. Si Jomten, kakilala ko na dati pa. Tapos yun. Tapos si Ella Cuevas, yun. Parang nagkaroon na kami ng banding. Tapos parang nagkaroon kami ng group chat. Pero hindi dahil magsuportahan or parang as in magkakaibigan lang. Tapos yun, hanggang si Rose Jam 11 ay gumawa ng group chat ng mga tindahan. Team Kasari. Doon nabuo yung Team Kasari. Balik kaming tatlo lang nun. Si Ella Cuevas, si Rose Jam 11, tapos yun. Parang katuwaan lang naman namin. Tapos hanggang nadagdag na yung iba. Tapos yun. Na mga time na yun, parang nakatuon pa yung pansin ko sa grupo namin sa kabila sa Team Impact. Yun, doon napansin yung yung tuon ng pansin ko hanggang ganun lang hanggang dumadami na yung Team Kasari. Nung dumami na yung Team Kasari, yung mga kapwa kong tindera, yun, doon na kami nagkabanding-banding. Andyan si Rose and Dave Channel, si Kuya AJ Kiampo Vlog, si Ibon Bautista, sino pa ba? Yun, mga kapwa ko tendera. Sila, doon ko na sila nakabanding. Kaya kahit papano, meron na kami mga contact ng mga tendera. Kasi dati talaga, wala. Tapos, wala rin naman ako na ng mga tindahan. Hindi ko lang nasa-search. Kaya yun, siguro masyado napahaba yung kwento ko. Tapos doon lang naman nagsimula. Para nagsimula yung banding namin mga tendera buwan ng March. 'Di ba? March yata yun. Tama ba ako? March kasi February ako nagka-wifi. Tapos syempre gumawa ng GC. Mga March na siguro. Mga March siguro kami nagkabanding-banding na mga Tapos doon ko nalaman na kahit papano marami nang may tindahan. Kaya yun. Ito naman yung tips ko para sa mga bago. Kung kayo ay nag-uumpisa pa lang, huwag nyong pagurin yung sarili nyo sa pangingisda. Tumutok kayo sa inyong content, kung paano mapaganda, kung paano mainggan nyo yung tao na manood. Tsaka lalagyan nyo ng thumbnail. Ano pa ba? Kung kaya ng internet nyo or may wifi kayo, mag-live na kayo agad. Dahil kahit wala pang 1K subscriber, kung meron kayong wifi, yun, pwede na kayong makapag-live. Tapos, everyday kayo mag-live, saka la-live nyo kahit paano siguro, meron pa isa-isa, o mas marami pa na magsusubscribe sa inyo. Diba? Kasi ako noon, yung ginawa ko talagang dahil wala akong wifi noon. Tapos yung cellphone ko hindi masyadong maganda. hindi kaya ng mag-install ng mga apps na pang live. Kasi pwede naman ako mag-live sana noon, mag-install lang ako tapos maglo-load lang ako ng malaki yun. Kaya lang dahil hindi talaga nakatuon yung pagla-live ko dahil isip ko noon mangisda lang ako, maabot ko yung 1K ko kasi kahit maabot nyo agad yung 1K kung wala pa yung WH, diba? Useless din. Sayang yung effort nyo, sayang yung pagod nyo, sayang yung puyat nyo, diba? Kaya kung ang may papayo ko mag-live na kayo, kahit araw-araw mag-live kayo dahil tuwing may papasok, meron magsusubscribe sa inyo pero kailangan balikan nyo rin dahil nakakapagod talagang mangisda. Ayan nga, medyo nadidistract ako lagi. Nasaan na ba ako? Yun, kung kaya nyo na makapag-live, mag-live na kayo. Huwag nyong, yung iba kasi gusto makapag 1K agad kasi pwede na nga naman mag-live direct kay Lolo. Pero, kung mapapagod naman kayo, kung mapupuyat kayo, yun, pwede na kayo mag-download lang ng mga apps na pwedeng makapag-live katulad ng StreamYard, yun. Tsaka yung iba pa, hindi ko kasi familiar kasi hindi ko nagamit yun. Kaya yun. Kaya siguro nagtataka kayo dahil 1 year na ako, malit pa lang yung bahay ko. Tapos ito pa pala, yung i-share ko sa inyo. 'Di ba? Dahil napagod nga ako, napuyat ako, talagang
Talagang napagod akong mangisda nun. Bago ako mag 1K, nasabi ko sa sarili ko noon na pag nakapag 1K na ako, hindi na ako mangingisda, hindi na ako magpupuyat para mangisda. Pero, yung mga papasok sa bahay ko, yung mga pupunta sa bahay ko, ay babalikan ko. Yun na nga, sabi ko, kung sino na lang yung papasok sa bahay ko, yun na lang talaga yung babalikan ko. Kaya simula nung maka 1K ako, hanggang ngayon, ibig sabihin kung halimbawa ang subscriber ko na ay 2,000 mahigit, yung iba doon, kahit papano, yun na yung mga pumasok sa aking bahay na binalikan ko naman. Kaya lang, minsan talaga, ngayon, medyo natatagalan yung pagbalik ko, pero sure naman na talaga nababalikan ko dahil syempre kahit papano, naranasan ko kaya yung hirap at pagod at puyat, gutom, yung pangisda. Kaya tayo, kahit pa sabing monetize na tayo, kahit sino, pag may pumasok sa bahay nyo, balikan natin dahil, yun nga, sayang yung effort nila, tsaka yung pagod naman, diba, naranasan din natin yun. Kaya, yun lang, siguro, ang mapapayo ko sa mga bago, manood muna, bago pindutin yung pula, tsaka mag-comment. Yung sinasabi nila, wag mag-iwan ng buntot, diba? Kasi, yung iba kasi, medyo maarte, or maselan, or sensitive, yun, hindi nila binabalikan yung mga may buntot. Pero ako, siguro maipapayo ko sa inyo, kahit pa sabihin may buntot, balikan nyo pa rin dahil nag-effort pa rin yung tao. Alam nyo ba ako? Kasi walang perpekto, 'di ba? May mga tao talagang nagrereklamo na kesyo nabawasan sila, na kesyo ang dami nilang spam, 'di ba? Walang perpekto nga kasi pwede na tayo, ako, or ikaw ay napunta rin sa spam ng iba na hindi mo namamalayan dahil feeling mo, ginawa mo naman yung tama pero bakit ganun? 'Di ba? Kaya wag tayong magpaka-perfect na kesyo nababawasan tayo or may mga spam dahil yun nga, pwedeng bago pa lang sila o hindi nila alam pa yung tamang gawin. Kaya kung may pumasok sa bahay nyo, kahit sabihin may buntot pa yan, balikan nyo naman dahil yun nga, nag-effort yung tao. Wag naman tayo masyadong magpaka-perfect. Yun lang siguro. Masyado na mahaba yung aking video. Kaya yun lang. Thank you for watching. Happy 1 year. Happy 1 year. Pero pasensya na kayo kung medyo magulo, medyo madaming pasikot-sikot dahil hindi ko masyado napaghandaan. Ngayon pagising ko, pagpunta ko rito sa tindahan, dun ko lang naalala na 1 year na pala ako kahapon. Kaya yun, agad-agad nag-video ako.